Good morning guys! Punta tayong LBC. Kuha tayo ng mga bayad. Tama ko si Daddy. Punta kasi kami Novo. Bili kami ng mga pang design din sa Pasko. Additional. Oh, in furnace. Ang puti ko Daddy. Pag nasa labas ng bahay lang. Ayun. Ikaw? Never mind. Lakad lang kami guys. Walking distance lang naman yung LBC dito. Ayun, dito inaano si Groot. Nilalakad papuntang temple. Pa kanan dyan. Sa Williams. William lang pala, hindi William. William Street. Ayan. Pupuntang Rojas Boulevard. Dulo niya. Labas Rojas Boulevard na. So, ayun. Lakad-lakad lang. Tapos mamaya baka punta si Frog sa Pasig. Samahan niyo ulit si Mami sa Insula. Hanggang ngayon pala hindi pala natapos yung lakad nilang mag-ina. Yun, habang nagde-decorate ako sa apartment. We're home na guys. So ito yung nabili ko doon sa Novo. Itong wreath na to. Medyo maharlika siya. Pero murang-mura compare sa sa SM tsaka sa Divisoria. Ayun, 400 plus. Tapos 20% off pa. Tapos ang laki niya. Ayun. Naglalaki pa siya kapag binulat-lat pa yung mga dahon-dahon. Ayan. Then, ito. Mga laso-laso na to. 35 each. Ayan. Basta lahat ng lahat ng Pasko, Christmas decor is 20% off. Kasi wala ni. Pinapaubos na lang nila. Yan na lang nabili ko mga yan, laso-laso. Tapos, mga medyas. Pinangat-git kasi ni Pokrat dati mga medyas kasi bumili ako. Tagdo 20 pesos lang. So, yun. And then, hanger. Yan. And then, alarm clock ni Chris. Ding dong! Yan. Papabili siya. Pasok mo nga sa kwarto niya. Kay Kuya Chris mo yan, alarm clock. Ano pa? Base pala. Yun. Bumili din ako sa Novo. So, yun lang. And then, ito binili ko sa Libertad. Ito. Yan. Pandadagdag ko kung saan man siya may lagay. Tapos yung mga ganto-ganto. Tato 100. Yun. Tapos, ang dalandan. Yan. Tada! Ayun na guys. Very simple lang. Hindi ako marunong design ng mga ganyan. Hindi ako magaling. Pero kuha naman ako ng inspiration sa online. Then ito yung wreath na ginawa ko. Pwede na diba? Oh, okay na yan. Tapos, yan, tinanggal ko na yung dito. Yung mga kahoy ni Daddy. Ito yung extra poinsettia. Nilagay ko dyan. Tapos ito binili ko kanina sa Novo. Yan, dyan sila. Lagyan ko na lang mga picture namin dito. Magpapaprint lang yung mga picture ng mga doggies. Gusto ko lang nandito guys. So yun, mga dogs. Mga picture nila dyan. Tapos nasa ilalim yung tatlong itlog. Simple as that lang guys. Anyway, ayun, I'm cooking pork steak. Ayun, for lunch. Pwede na yan. Sayang walang saba. Kasi pag nagpo-pork steak ako, may pritong saba para pinaka-side dish niya. Parang arroz Copacabana ba yun? Diba may siya, may egg, may fried, sunny side up egg, tapos fried diba? Fried saba. So, sayang. Makalimutan ko kanina eh. Yan. Ilabas lang isa si Dingdong. Ingay-ingay kasi baka gusto magdumi. Hi guys, ito kami MOA. Nanood kami ng sine ni Daddy. Nagkaya yan bigla kasi hindi natuloy yung pupunta namin ngayon. So bukas siya alis maaga para sunduin si Mami. Punta silang Kati. Tapos siya na rin yung pipick up ng product namin. Hindi na ako sasama tumulong. Magagawin ako sa bahay. And yun, dito kami sa Ace Hardware sa pet section. Bumili lang ako nitong Retro. Ha? Shop. Para sa mag-wait. Saan? Sa atin. Sige, kumuha ka. Kumuha ka na kasing
Lagayan. Tapos bumili ako nito. Kasi si Paknit, kinakagat-kagat niya yung tagira. Yung buntot niya, nagsugat tuloy eh. So, ayun, lagyan ko siya yan. Ano naman to guys, safe to ah. Hindi naman mamamatay ang dog dito. Ayan, apat inano ko. Iba-ibang size. Yun. Tapos si yung dog dun sa Nueva Ecija, di ba nangangagat doon? Kaya bumili din ako ng isa para doon, para lalagyan ko siya ng muscle na yan, kapaliguan. And, chutoy ni Paknit. Ayun yung ball. Ito na lang kaya. Bola lang. Sigurado. Kaso gugulong yan eh, sa hagdan. Yan lang yung metali, yan. Ayun. Tapos itong parang artificial na grass para doon wiwiwi. Wala ko lang. Si Paknit, gusto ko ng So kung pakawala si Paknit na miss ko si Paknit namin pag-alagala sa bahay. Naiyak ako guys kasi napasa ko mga comment nyo na ayun nga si Paknat yung swerte namin, tapos siya pa yung naisip kong dalhin sa sa Nueva Ecija, diba? Tapos parang na-neglect na yun si Paknit dumating si Junior. So parang bigla akong din? Basta kaya mabawi ako kay Paknit. My God. Kaya bumili ako nito. Para pakawalan ko siya sa bahay. Yun. Ito yung mga bola pa Ang mahal dito guys, 299.75, 300 isa. Ay yung nabili ko mahaba, 150 lang isa. Yung dinala ko sa Nueva Ecija. Ito, isang buo na. Magkano daddy? Pa-check nga. 34. Pinakita akong price doon, 34.75. Kasi mga 500 na yan eh. Wala. Ayun, nabili ko ganito Magkano siya? What? 959.75, 960. Yung nabili natin ganito, Ayan, ganito siya, guys, kahaba. 150 lang. 400 halos dito. Sa Cartimar ako bumili nun. Kaya doon kayo bumili kung need nyo ng mating sa mga dogs nyo. Yan. Ano naman gagawin mo? Lagi ka na lang may ganyan. Tara na. Wala, kasi sabi ko sa kanila na na-miss ko si Paknit. Sabi ko na neglect natin simula na dumating si Junior. Si Junior na lang lagi. Hindi Kaya nag-guilty ako guys sa'yo. Kaya Pakniters kayo. babawi kami. Tapos yun nga. Yun ni Christy? Kay Christy kasi yun. Parang rescue ni Chris. Siya nagdala doon. Kaya lagi akong iniiyakan ni Chris na pagdal. So yun, nag-iyakan na tayo rito. Baka may mapadaan dito. Sabi nung ba't ako umiiyak dito? So na, huwag na yan. Ang dami-dami mong ganyan eh. Tapos bumili ako ng vacuum na rin. Yun. And then, ink sa printer. Tapos yun, away na kami. Tara na! Dito kami guys sa One Bistro. Dinner na kami ni Daddy. Babalik pa kami sa sa North Building kasi bibili pa kami ng ink ng printer. Dinala muna kasi namin sa sasakyan yung mga pinamili at mabigat daw. Tapos sinano ko na rin. Binalan ko na din ng higaan si Paknit. Saka si Groot napansapin na kasi walang makasya kaya walang makasya kay Groot. Anyway, naaliw ako dito guys yung sa FB. Sino sa inyong kasali dito sa group na to? Yung titos and titas sa Manila. Nakakaliw din yung saya. Puro good vibes lang pati yung anak ako. Thank you! Ayan, anyway, let's eat. We have pakbet, sinigaw na bangus, and lechon yempo. Lechon yempo. Kain. We're home guys. Ito. Tignan natin yung ito yung higaan na binili namin. Ito kay Paknit. Hindi. Tanggalin mo tong tali. Para mabuksan. Yan. Oh. Yan. Kasya ba si Paknit yan?
Alam ko may ganito si Natsu eh. Binilan din nila yan. So, ayan. Magkano to? 999.75. So, 1,000 siya. Tapos, na lalaban siya. Hand wash lang. Compare dun sa ano, sa Cartimar. Yung mga nabibili sa Cartimar. Kapag ka, na ano na yung, di ba parang paganto din yun. Tapos, once na nalabhan nyo yun, wala na. Parang natutunaw yung ganito. Ito, siksik to. Parang sa una na ano, yung pang mamahaling unan. So, yun. Ito lang ang ano, ang lalabhan kapag mabaho na. Yung gunting, binaon mo na dyan. Binaon mo na yung gunting dyan. Ay. Sorry. Saan mo nakita? Table mo. Table ko? Tapos, ito yung kay Junior. Ayan, medyo maliit kasi sabi ni Daddy, bumabaluktot naman daw si Junior eh. Ito is 600 lang. Yan. Pakita mo nga ito, Daddy. Yun. Diba? Si Maggie kasi may higaan na doon lang. Zelda. Zelda. Baka pwede mo pagsamahin si ano, si... Sino ba yun? Si Junior tsaka dyan sa ano. Junior. Tapos kay Groot. Ito lang. Kasi wala magkasya sa kanya. Ayan lang, oh. Yan. Ito is 369. Ayan. Then binila ko sila ng ano. Kasi sabi niyo, pinapainom ko sila ng milk. May ano, may... Yung lactose free. So ito nga, pet milk. Cozy yung ano, yung tatak. 100 plus to. 159 ata. So bumila ako ng dalawa. Yan. Tapos itong chutoy ni Poknat. Kasi kinakagat-kagat niya yung ano niya, buntot niya. So binilang siya dali ng chutoy. Medyo maharli ka nga lang guys. Kasi pang ito pantanggal stress. Tapos pag nagtititing din. So 649 siya. Diba? Maharli ka. Tapos i-insertan nyo dito ng ano, ng treats. So parang maano sila, yung imbis na magkat-ngat sila ng mga sapatos, gano'n, dito yung atensyon nila. So hindi pa sila may stress. So dalawa binili kasi kay Junior or kay Maggie. Ito mas mahal, 869. Yan. Then, yung pang treat, may sisiksik doon. Let's try na nga. Ito, what's this? Ito yung mga ano, yung mga ink na binili ko. So, yun lang naman ang binili namin, guys. Tsaka yung vacuum, oh, ayun. And then, kung anik-anik. Dito nga, paano? Oh, sabi sa'yo, maliit kay Junior, eh. Tama ba? Bibilog yung si Junior. Oh, tama. Bibilog ba? Dito gustuhan niya. Wow na, ma'am. Selos ka, Maggie? Bibilog ba yan? Naano niya pa eh. Ano to? Ano to? Ano to? Lambot, ah. Wow. Ano to? Wow. Lalagay ko sa loob? Tanggalin mo muna to. Tapos bigay mo kay Paknit. Ayan si Para Paknit. mag-away-away sila. Hindi, kay Paknit nga lang. Ito. Kay Junior. Kay Junior. Mag-iingit si ano. Sino? Si Groot. Ayun. Lahat sa kanya yan. Oh, para may ngat-ngatin si ano. Paknit. Madali niya makukuha yan. Kailangan malaki yung treat mo. Bigyan na yung Paknit. Junior. Junior. Paknit! Si Junior yun. Biggie ko. Madali. Dali, paano mo kukunin yan? Ayun. Kasi ano yan eh, kung paano niya kukunin yung nasa loob niyan eh. Aray ko. Ano? Sige, sige. Paano mo kukunin yung treat dyan? Dali. Maano sila eh, yung attention nila na andyan. Yun. Oh, sige nga, sige nga. Oh. Ang kulit. Ano? Hindi niya alam paano kukunin eh. Sige, oh. Oh, bala ka dyan. Ay, nabuksan eh. Nabuksan? Ay, na ano eh. Maliit kasi. So, kailangan yung ano, nakasiksik talaga doon. Alug-alugan niya lang yun, makukuha niya yan eh. Yan. Ang paknit-paknit.
Sige, ngat-ngat. Ngat-ngat, paknit. Ayan. Ano, gusto niya? Ay, nandun ang Maggie. Pumasok na siya, pinasok mo. Ba't mo nilak? Para hindi mong gulo. Oo naman ang Maggie. Lagay mo siya niya. Junior. Sleep na. Sleep na, Maggie girl. Diyan ka. Sleep na, Maggie girl. Tulog na. Ayan. Sige, tulog na. Ano yan? Ay, nakuha niya. Ayun o, nakalabas na. Hindi, paluyan. Balo. Agad niya yung ano eh, gilid eh. Oo. Oo, kasi nagtititi nga siya eh. Ah, napasok ulit. Haha. Diyan ka, ha? Yan, ikaw mo yan ha. Nakuha na ata ni Paknit. Nakuha mo na, bebe? Ah, nakuha niya. Enjoy na enjoy ang Paknit, oh. Gumulong niya kanina doon, nakabol niya, oh. Gigat-ngat. Hindi yan masisira, daddy. Totoo na rin yung pagkakita. Oops, so Mr. Wayne Jr. Nag-aaway kayo eh. Doon ka sa iyo. Oh, daddy, oh. Junior! Oh. Doon ka. Lagot. Ay! Ito na! Sa iyo eh. Diyan ka. Aray. Hi, Grutin. Hi, Grutin. Tingin ni Grut. What about me, mommy? What about me? Huh? Is it? Beautiful eyes, Grut. Is it? Ay, ako. Ayun. Wala lang tayo, guys. Tapos matulog na. Yun lang ang kaganapan ngayong araw na to. Good night. See you bukas. Good night, daddy. Night. Ay! Dumaan pala kami kanina sa Good night na eh. sa bilihan ng naalala ko eh. Bilihan ng may mga ano parang tindahan na rin siya ng laptop. Anong ano yan? Tindahan yan? Silicon Valley. Silicon Valley. Doon may mga laptop, doon may mga cellphone. Gustong gusto niya yung Note 8. Lagi nagpaparinig, napapanaginipan niya na daw, ganyan. Tapos, tinignan namin kanina, kasi tinignan niya yung mga specs, yung mga ano. Tapos, kausap ko na yung salesman, kung pwede siya sa credit card, or kung pwede siya sa home credit, ganyan. Si daddy, grabe yung pag-asa niya talaga. Dumayo na ako para marinig yung pagpalakpak ko niya. Palakpak na siya. Kasi pag gano'n nagipag-usap na ako malaki yung chance na bilhin ko na. Pero syempre, 50,000 yung guys sa tumatingting, di ba? So, sabi ko sa salesman. Baka maglaway yung mga basher. Sabi ko sa salesman, Maglaway pag-iisipan yung ko. mga haters. Pag-iisipan ko. Tapos sabi ko kay Frank, sabi niya kanina, pagkalabas namin doon, akala ko bibilin mo na. So, yung gano'n, pumapalakpak na yung tenga ko eh. No. Kaya sabi ko naman sa kanya, anong gusto mo, kwintas o alahas or cellphone? Kasi sabi ko sa kanya, yung gadgets, kapag ka nagamit mo na yun, is bumababa na yung value niyan. Unlike yung alahas, 'di ba? Habang tumatagal, is tumataas yung value. So sabi ko maging practical siya. Kasi yung alahas, mapapamana pa yan. Tapos pera yan eh. Pag bumili ka ng alahas, parang pera yan. Pera din yan. Parang hindi nawala yung pera mo nandiyan pa. Tapos dadami pa. Or lalaki pa yung value, diba? So sabi ko maging practical siya. Pero yun mo, 50 mil. Diba? Layo na ng mararating. Kesa bumili ka ng iPhone. Kasi ako guys, pinakamahal na cellphone naman na nabili ko is yung iPhone. 6 Plus yun, daddy. Yung gamit mo ngayon. Yung gamit niya ngayon. Ayun, siguro mga 1 year ko lang siyang nagamit. Tapos di ko naman siya na-enjoy masyado kasi masyadong madamot ang ang App Store o Apple. So yun, nag-switch ako sa Oppo na lang. Sa Android. Question, Android pa rin ako. Bali, dalawa din ang phone ko. Pero yung Oppo talagang madalas ko ginagamit yun ng pang-business.
So, yun. Kaya sabi ko sa kanya, huwag na masyado mag-gadgets. Total, nasa kanya naman yung iPhone 6 Plus ko eh. Diba? Maging practical tayo. So, yun, sabi niya, kwintas na lang. Pupunta kasi ako sa, sa Ongpin. Sasamahan ako ng pinsan ko para bumili ng alahas. Kasi ako talaga ngayon, guys, yung hilig ko is mongolekta ng alahas. Kasi parang ang saya-saya ako kapag nakikita ko sila, hindi sa hindi sa nagmamayabang, alam mo nyo, kaysa bumili ka ng mga ganito, mga gamit, tapos pagsasawaan mo lang naman, 'di ba? So doon ako sa alahas, or minsan naman kapag kami sinasanglang lupa doon sa probinsya, inaano ko siya doon, ina-invest ko siya. Kasi yung lupa naman, mapatataniman mo, makakapag-ani ka. So, pera din, diba? Kaya yun, kesa sa mga walang kwentang gamit. So, ayun lang din. Pahabol na chika. So, maliwanag na sa'yo, Daddy? Note 8. Note 8 po rin. Dalawa na Note 8 ko. Karton. Na brochure. Brochure. Note 8 yan. Si Galaxy Note 8. I have 2 of these. Ikaw, meron ka. Frustrated eh, no? Pero okay na yan. Punta kami ng Ongpin kasi doon yung mga bilihan ng mga alahas, diba? Dati, no, yung program ng ginto, mura pa ngayon, alam nyo, 2,500 na ata. Or, tumaas na naman. Kaya gusto kong nag-iipon ng mga ganun, guys. So, ayun lang. Bye, good night.